ayan, so ito yung mga kakailanganin nating ingredients. Meron tayong green chili, red chili, red bell pepper, at pwede rin kayong gumamit ng green bell pepper. So, meron din tayong paminta, pamintang buo, at saka pamintang durog. And kailangan din natin ng Knorr Cubes, chicken Knorr Cubes. And syempre, kailangan natin ng chicken. So, ang chicken is pwedeng neck part, wing part, or yung back. So, ayan, kailangan lang nating painitin ng ating kaldero or yung ating pan. So, yung ginamit ko is maliit. So, dapat yung gagamitin nyo is malaki para magkasya siya. And lagyan na natin ng mantika. So, yung mantika natin dito is okay na mga 4 to 5 tablespoon. Ganyan, initin lang natin. And dapat mainit na talaga yung mantika nyo before kayo magluto. So, ngayon, ilagay na natin ang ating ginger. Siguraduhin nyo lang na maluto siya ng maayos and so pag naging translucent na siya or clear, so okay na siya. Okay na siya. Next is ilagay na natin ang ating bawang or ang ating garlic. Next is ilagay na natin ang ating sibuyas o ang ating onion. So, kayo na bahala kung white onion or red onion. Pero mas maganda kasi pag red onion. So, and yun lang yung meron ako. So, kapag translucent na siya, pwede nyo nang ilagay ang inyong red bell pepper. So, again, pwedeng maglagay ng green bell pepper. Yung sa akin lang kasi yan lang yung nabili ko. Kaya, yan. And takpan nyo lang para maluto siya. Is pwede na natin ilagay ang ating green chili. So, lutuin lang natin mga for 1 minute or almost 1 minute, and then pwede na natin ilagay ang ating red chili. Halu-haluin lang natin, guys. Ayan. And takpan ulit natin para maluto silang lahat. Pwede na natin ilagay ang ating Knorr Cubes. Ayan, so tunawin lang natin, guys. Iikot-ikot lang natin ng ganyan. Gaya ng ginawa ng mga ex nyo, na inikot-ikot lang kayo. Joke lang din yun, syempre. So, ayan, guys. Sobrang bango niya. And, pwede na natin ilagay ang ating chicken. So, yung sa akin kasi is sobrang liit lang ng pan ko, kaya
nagsisiksikan yung mga chicken. Walang masyadong space para sa kanila. Pero naluto naman siya ng maayos and sobrang sarap. Yung sa akin is, yung kalahati muna yung nilagay ko kasi sobrang liit nga nung pan ko at saka ko na inilagay yung kalahati din. Yan, so halu-haluin nyo lang na hanggang ma-divide yung mga yung mga basta. Halu-haluin nyo lang na ganyan. Okay? So, next is takpan nyo muna and lutuin nyo muna siya for about 20 minutes. So, takpan na muna natin siya and lutuin natin siya for 10 minutes hanggang medyo mag-pale lang yung manok. So, ayan, ihalo-halo nyo lang guys para maluto yung nasa ibabaw at saka para pantay silang lahat. Kasi nga, sobrang liit kasi nung pan ko kaya medyo nahihirapan ako. Pero okay lang din naman. It turns out very, very delicious. So now is lagyan na natin ng toyo. Depende na sa inyo kung gaano karami yung toyo and depende na din sa mga panlasa nyo. Lutuin lang din natin siya for about another 10 minutes. Halu-haluin ng ganyan. So, yung sa akin kasi, dapat kong haluin palagi kasi alam nyo naman, sobrang liit lang ng pan ko. Kaya gusto kong pareho sila maluto lahat. Pantay sila ng lahat. And kung hindi pa siya sakto sa panlasa nyo, lagyan nyo lang ng konting toyo. So, yun lang. By the way, yung chicken nga pala kanina is nilagyan ko siya ng asin before ko siya inilagay sa pan. So, ayan. Pakuluan lang ulit natin for mga 10 minutes again. Stir it guys occasionally para maluto talaga siya lahat. Pantay-pantay. Pero syempre, kung malaki yung pan nyo, okay lang din. Pero haluhaliin nyo pa din still. Yan, nilagyan ko siya ng konting toyo kasi parang kulang pa sa akin. Yan, it looks good. Takpan nyo lang siya and lutuin na natin siya for 20 minutes.
malambot na yung manok para ganahan naman yung mga kakain. Ayan, so check ulit. Check from time to time. Haluin ng haluin. So, depende na sa inyo guys kung ano pa yung ilagay nyo, ha. If you want to make it more spicy, lagyan nyo lang siya ng sili. Yung sa akin kasi, hindi ko na siya nalagyan ng sili kasi nakalimutan kong bumili. Makakalimutin talaga ako guys, kaya ayan, hindi kumpleto yung recados natin. Pero okay lang din naman. And then, nilagyan ko ng chili powder. 2 packs of chili powder. Oh, no. Nilagyan ko siya ng 2 sachets of chili powder. So, ayan. And then, halu-haluin lang natin. So, again, kung gusto niyo ng maanghang, lagyan niyo siya ng sili para mas masarap. At guys, to mind you, hindi sapat ang chili powder para umanghang siya. So, kung gusto niyo talaga ng maanghang, lagyan niyo siya ng maraming sili. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang paminta. So, lagyan lang natin siya. Ayan. So, sobrang sarap na niya. And sobrang ganda na niya. So, huwag kayong magtaka kung bakit color green siya kasi dahil yun sa Knorr Cubes. And ayan, naluto na natin ang ating chicken halang-halang. So, everyone, sana magustuhan niyo ito. And huwag niyong kalimutan maglagay ng maraming sili para umanghang talaga siya na umanghang. Okay? Wow, guys, sobrang sarap nito. So don't forget to like, comment and share, and subscribe, of course. Yun na muna for today, and see you on my next recipe. Bye-bye!